Very nice. Tignan ko nga yung Kubo Grill. Jeva. Oh. Aray ko. Sakit sa ako. Dito ay grass cutter yun to niya. Ano na? Dito ang tapay nga nasa ako. Pero ito'y pag naanan para may papagnaan nga naman. Kubo. Oo nga, maluwang. Wow. No, saan? Paano yung kwarto? Mula dyan. Ikot. Doon din sa poste sa gitna doon. Ay, doon. Okay. Dito. Okay na yung kubo. Yung papaya. Sarap dito, no? Pag ano na yung kubo. Bali, malinisan to dagito eh. One eternity later. Ito na yung ano. Minayong. Wow. Nakabotas. Sige, ganyan mo. Tapos ako update. Wala na ang baka. Bao. Bandagay bakan. Dito bandang gitna dato niya, Calvin. No? Or sa baba na? Gitna. Ay, gitna pa lang to. Ayan. Wala ni mga baka. Andito na kami sa fish pond. Ano yung mga tinanggal nyo? Ay, grabe. Dagitoy? Ang dami. Dagitoy, na ikat ni Kelvin kan Kuya Kulot ditoy. Pond. Jackpot. Hoop. Hoop. Okay, papakainin namin yung mga tilapia. Lalapit sila. Ako nga, maglagay. Ganon? Yay! Ay, ganun ba? Yun. Mag-isa niya. Nasaan mga kasama mo? Tawagin mo. Dami na nila. Lalaki na. Mas pa na lumaki, no? Diyan sila?
Bakit nung nandito ako? Matidakit ang pakita kanya. Baba mo kasi. Ah? Yay. Kaso wala naman. May misa naman nun. Never naman yun. Marami na sila. Hindi makita sa cam. Sila dyan. Yun o. Lalaki. Oh. Okay, dito naman tayo sa kabila. Kasi yung mga fish, yung mga tilapia, kung saan-saan sila pumupunta, iba-ibang mga eskwelahan nila. May mga tilapia doon, may mga tilapia dito. Iba-iba ang school nila. Eto, school to ng NLAC. School of Fish. Diba? Hindi pa sila gutom. Hindi pa sila gutom. Nasaan na sila? Ayan. Papakita ko kung gaano kalayo tong pond sa kubo. Yun. Ayun, yung kubo. Yun. So many taki. Taki. Ay, taki. Ay, bunga na yung sansone. Bawal ang tamang sagot. Apo, sino kayo? Lo. Lo, tao di ba ba? Lo. Uy, naku. Ano? Wag. Kan? Gagabi na. Try kong takutin si Kelvin. Magtatago ako. Try kong takutin, magtatago ako. Doon siya. Try lang. Bilisan mo! Ano? Dinadaanan ko. Ay, Diyos ko. Yan, dadaan. Dadaan pa ako dyan. Doon na ako. Woo! Ayan na siya. Ayan na. Ayan na siya. Saan kaya ako? Saan kaya ako? Aray ko. Hala. Hindi ako makatago. Isan ko na lang. Run. Ay, pagod ako. Parang na. Ay, akit. Dito na kami. Sa palabas. Ay, misaan. Ayun na. Mauna ka. Magtumbling man ako. Nagkikita siya ng lawa-lawa. Malapit na. Malapit-lapit na. Uy, uy, uy. Yun na yun. Hindi. Sabi niya. Ito na yung motor. Yung mga ibang yero nandito. Hop, ano yun? Ay, puto. Nag-away sila. Anong ibon yun? Maya. Dalawang ibon nahulog. Nag-aaway. Or baka busy sila. Yun na lang kita hintayin, ha? Dito. Try ko siyang i-prank dito.
ko alam saan ako magtatago. Wala. Saan ako magtatago dyan? Ayoko naman dun. Baka manuno ako. Nuno na nga ako. Manuno pa. Jai? Ay, hindi ko na-rinig. Okay. Dito na as. Lolo, Pin Angel. Dito na kami. Tao po, pabili.